nagtatawag. Ha? Aray ko, ang sakit. Ah! Dito ako, Gracia! Dito ako sa kubo! Natapan Ngayon po ay magluluto ako ng Maja Blanca. And syempre, probinsya style. So yan yung gata. Nilagay ko yung gata. Syempre, kailangan natin ng kebab. Yun. At ang cornstarch. So ito yung merienda namin dito sa probinsya. Gagawa ko ng merienda namin. So magluluto ako sa may kahoy. Na-miss ko yung pagluluto ng kahoy. Naka-signal dyan? And then maglalagay tayo ng condense. Napakasimple lang itong lutuin. Ihalo-halo mo lang lahat ng ingredients and meron ka ng masarap na merienda. So ayan, na-miss ko yung Buhay Probinsya kasi nung bata kami, ganito yung style nung bata. Sa kahoy din kami nagluluto. Kaya eto, ngayon gusto ko ulit ma-experience. Naligo na sila sabi-sabi sila naligo. Naligo na ba kayo? Yes. Ako hindi pa eh. Alam mo, tapos ikaw, Gusto ka na daw ng saging doon sa may likod ng bahay ba? teka lang ma, wait lang. Ayan, kailangan yung buo-buo. Tinutunaw ko siya. So yan, ilalagay na siya natin dito. So ito yung tubong ginagamit pang ihip para magkaapoy. Si Dennis nga nagganon. Ayun! Nag-apoy din. Ang galing. So, halo lang ng halo. Huwag mong titigilan. Ay, pantinola na ako, oh. And then, lalagay ko na po yung kernel. Ang pangit na ito. May bayan. Ba't kasi nag-birthday yung kapailan ng buhay? Oh, ikaw naglagay na ito. Uy, maliwala eh. Wala yan. Automatic na lang dyan. Ito. Pati Netflix na. Ito may copy edit. Gusto mo. Ay, kumuha ka nga ng dahon ng saging, Gracia. Kahit malit lang. Napakasimple lang nitong lutuin. Yun. May usok na ako. Yan, medyo pwede na siya. Konting lapot na lang. Ayan, pwede na siya. Medyo malapot na siya. Kaya, pwede na ang hanguin. So, ayan po, luto na.
Dito, girl. Dito mo lang po. Wow! It looks yummy, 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 yummy. Ang harap. Ang harap talaga. Ang sarap at magugustuhan siya ng mga bata. Oh, ma'am. Ba't ang dami? Sabi ko ganyan lang kalito. Oh, para more chances sa Dapat yan. Dito isasapin yung ginawa ko. So ganito yung ginagawa ng mga lola ko dati. Inaano siya sa apoy para mas matibay and mas mabango. Bango. Ang bango ng dahon. Yan, tapos magpapapag ako ng tubig para hindi sayang yung apoy kasi syempre sayang yung panggatong natin, kailangan magtipid. And ang hirap pong ang hirap pong maggawa ng apoy kaya kailangan dire-diretso yung pagluluto pag ganyang kahoy. Meg, gaman yung mambetatin na. Sabi ko, hawakan lang saglit. Wala kasi akong katulong hawak. Pwede na pala. Ay, haba, nagdagay. Ha? Ate niyo? Yun niya. Gaman mo. Nabuda. Machine. Natan? Apa yung nabuha-bulong na kasana? Ha? Ang itabil mo sa bulak? Ayan, luto na. Sarap. Kain na. Sarap. Oh.